Yan guys, kaibigan ko to guys. Cecil, what's up? Cecil, marami ka nakuha. Kaya, konti-konti. Yan. Oo. Nakuha ng kaibigan ko. Yan guys. Sino yung mga mo? Vlog ako. Ah. Panoorin mo kasi vlog ko. Hi ka, shoutout ka. Samba, hi. Yan. Yan. Maislaan niya guys. Marvin. Yan. Dala. Ang tao guys, walang baba oh. Kita niyo yan guys. 220 medium. Sudas oh. Guys. Medium na may halong small. Ayun na lang guys, maraming truck pero walang kalakal. Yan guys. Sila kumakain sila guys. Puset. Nagpaluto sila? Puset. Oo. Malabas mo na sa akin, hudas ka. Sige. Asan yung resibo? Sundan mo na lang ng... Palabas mo na. Guys, oh yan. Guys, mga kaibigan ko to guys. Pares-pares kami kargador niyan guys. Yan. Ayan. Ito yung kaibigan ko ano. Magaling kumuha ng kalakal sa Malabon. Yan, ba't nag-blurred? Yan, focus yan. Si Saddam. Kalakal ko pre, punta mo na kaya ano. Hindi, okay na. Pinapokus ko kasi. Ha? Muna punitin, palong-palo ka na naman, okay na yan. Oo nga, wala pala. Shoutout ko lang, shoutout. Okay, ano yan pre ah? Kumain. Si Boy Bunggol. Sige na. Wala, nakalimutan ko. Yeah, guys. Sige na. Ano mo na ba ya? Kumain mo ba? Ano yan? Ha? Bus mo na sa akin. Amaya na, kukunin mo ang kalakal ko. Saglit lang yan, tayo mabilis siya kumilo. Hindi na, kukunin mo na yung kalakal ko doon. Hindi naman. Ay, sabay na natin sa kanya. Puro ka palabas eh, no? Kasi yung mukha ko yan. Mag-shoutout ka sa mga Shoutout nga pala sa... Sa may birthday dati. Birthday. Ang pugi mo rito mo ngayon. Salamat ka, may camera, impact. Okay, gulpi ka na sa akin. Dito ka mag-birthday. Paglabas. Yeah. Karga mo na yun sa ano. Oo. Patay mo. Patay mo na to? Patay ko yan. Asa si ganyan? Alam mo, guys. Kami yun. Ay, burat. Guys, ito yung ano, tirador dito sa Malabon. Aray guys, nakita mo guys, minumura ako guys. Kumakulit. Wala na, wala po nga. Bumabasa ako naman ah. Ngayon mo, pinakakain ka, ayaw mo naman. Yung panyera, hanapin nyo yun. Sinasabi ko sa inyo, mag-iwalay-walay tayo. Wala naman, wala. Mag-iwalay, saan ka pupunta? Kaysa dam din. Lahat ng pinagpila ko sa'yo. Kaysa dam. Pag nag-iwalay kayo sa Kaysa dam. Eh gago, katulong niya na yan eh. lahat ng pinagpila ko Guys, oh. Mula ulo mo kang mga oh. Ikaw ang markila. Palis ka guys. Nasa uli kayo sa akin. Pinagpila ko sa'yo. Huwag kayo mag-away sa harapan ko. Pagkataon na nagkataon. Huwag kayo mag-away sa harapan ko. Si Janjan lang na dito. Ikaw nga nagkarga sa akin. Nasa uli ko na. Ako pinaglalaban nila ate. Ikaw ang nagkarga nun. Nilagay mo pa nga sa truck eh. Kaya ako sa kwenta, huwag mo inaano. Ikaw yung nagkarga nun. Gago. Pinagay mo kay Bebo. Salamat ka. Kaya nga, nasa uli ko na nga yun. Shoutout sa Bulbulabol ni June Tags. Shoutout yan. Nandito ngayon kami sa punduan. Ito yung amo ko. Ito po sir. Yan. Ito po. Ang amo ko. Ito po yung amo ko na pogi sa Malabon. Yan po. Si Ryan Bang. Ayun na! Short. Wow. Short. Grabe ka. Salamat pala sa sigay na steak. Sana sa ulit. Ha? Wala pang ulo doon. Mamaya. Doon pa rin pre. Pare. Salamat po. Sobra na yan pare ah. Kuha ka ba? Mon, pili kita. Karaya yung ano yun eh.
Yun na. 69.2. 69.2? Kung sino yung kalakal ko, pre? Umangat na. Sasabitan nyo. Tara na. Bantay mo ron, bantay mo ron. Huwag batat ko. Guys. Isi ka lang guys. Yan ka na naman, sakit. Okay. Ako lang pagkabahala dyan. 69.2 nakalagay ah. Ang tingin mo saan? Bapakawan to? Ito, bakawan to guys. Lagyan mo na timbangin yan para tatawag sa atin yan. Bakawan na ang malabon. Para pagkahatiin ko na lang sa anak ko kung ilan lang bibigay sa anak ko. Guys, si Idol guys, masyado na mainit guys. Wala na siyang vlog dati. Guys, na-hack yung Facebook niya guys. Yan ang pinapait. Ayan guys, oh, yan guys, oh. Si Idol yan. Mabait yan guys. Guys, papawal up natin to. Dapat tatas ko. Ina mo. Hey guys. Sisilabasan na guys. Wala kasi. Nangis na guys kasi. Mamaya na uy. Kakain na yung kumain. Ayaw. Tara palagay natin sila. Ayan guys. Pupunta tayo sa pagkain nila. Sige, yan. Wala yun. Sige sa mukha puta. Guys, ang pagkain nyo. Dyan is shot. Sala na guys. Walis na busa tayo ng ulam. Balik tayo guys, balik. Sabihin mo guys, balik tayo. Gago yung mga kalakal nila boy, oh. Hindi nila makapantayan, oh. Ilang pa lang yun, oh. Ano oras sila dumating? Mga 6 pa lang, nandito na ako. guys, so gusto nila guys. Maaga sila pumunta guys, pero yan palang kalakal nila guys. Wala, kita nyo guys. Yan palang. Guys. Yan palang guys. Oh. Ah. Malinis, malinis. Oh, linis. May bababaya sila Susan. May baba, wala. Walang isda guys. Wala nga eh. Kulang muna tayo. Dalawang mo akong. Yan naman sa akin. Kaya, tangin na sa subscribe ako na ano mo na lang, panoorin mo na mamaya. 7 na dito eh. 7 lang. Hindi na, tinimbang na nga eh. Kapoy guys. Masyadong mainit ang panahon ngayon. Ewan ko kung bakit. Oh. 72 lang. Okay lang yan. Kasi mag-trap buhay tayo. 72 inyap. 72 inyap na. Daw, masara ulo ko nagsasabi. Ano siya sabi yung amo mo, tol? Paano bakit na yung dun, Ray? Shoutout ka pala, dalawa na vlogger sa atin. Raulo ka! Buhay natin guys. Buhay. Ito, anak ni Juntag. Oh, choco daw, chocolate. Chocolate. Guys, walang masyadong isda, puta. Nakikita na ito guys. So what's up mga kasugpo? Sa panibagong video na. Marami na kayo nakuha. Ah, nyok, marami na kayo nakuha. Wala pa eh. Wala makuha isda eh. Masyadong mahal. Pero makakuha pa rin kahit konti. Mayaman amo mo eh. Mayaman na mo natin. Ayun, Sana, hindi mayaman. Mainit lang talaga. Konting galaw mo lang, mapawisan ka eh.